May kailangan ka, Iha? Wala, Tanda. May hinintay lang ako. O, sige, bata. Eh, kubo ko ito eh. Baka ako inaantay mo yung apo ko. Ay, Lola, pasensya na po kayo. Hindi ko alam na kayo ang Lola ni David. Eh, magsasara na ako eh. Gabi na eh. Eh, baka hindi umuwi ngayong gabi yung apo ko. Alam mo naman, binata, kung saan-saan umuwi. Eh, may usapan ho kasi kami. Maghihintay na lang po ako rito. O, ikaw ang bahala ha. Sinlaki lang naman ng langaw mga lamok dito. Sige, Iha ha. Anong ginagawa mo rito? David, saan ka ba nanggaling? Ilang araw mo na ako hindi sinusundo sa amin. Akala ko ano nang nangyari sa'yo. Isang araw pa lang tayo hindi nagkikita. Marami akong ginagawa sa laot. Bakit kulang ba binabayad ko sa'yo? Dadagdagan ko pa. Magkano ba? Ayoko na magtrabaho sa'yo. Ulitin mo nga sinabi mo. Ayoko na magtrabaho sa'yo. Ayoko na sa'yo. Salamat. Pasensya ka na, ha? Marami lamok sa amin. Lola, galit ko pa ba sa akin? Lola, nagbago na ako. Iniiwasan ko na si Samantha. Hindi na rin ako nagdadala ng babae doon sa kubo natin. Si Brando, hindi na ako nakikipag-away doon. Eh di mabuti kung ganon. Hindi ka nagalit sa akin? Ayan. Lola, pwede ba kwentuhan muli ako tungkol sa mga sirena? Aba, himala. Anong nakain mo't bigla kang papakwento na naman? Akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga kwento ko? Nakakita kasi ako ng isa. Ang ganda-ganda niya. Layuan mo siya. Hanggat maaga, layuan mo siya. Iwasan mo maging malapit sa kanya. Pero Lola, bakit? Siya ang dahilan kung bakit marami akong huli noong nakarang araw. At siya rin ang dahilan kung bakit iniiwasan ko si Samantha. At kung bakit, hindi na ako ng bababae ngayon. At nakikipag-away kay Brando. Siya rin ang magiging dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng salot sa ating isla. Basta't layuan mo ang sirenang yun. Magkakamalas-malas ang buhay natin kapag ipagpatuloy mo ang relasyon mo sa taong isdang yun. Pero mahal ko si Mina. Mahal ko ang sirenang yun. Thank you.